Hello. Good evening, everyone. Uh, I was in my hotel right now. Dito ako sa Malaysia. So, I'm going to stay here for 5 days, 6 nights. So, I was surprised kasi ang ganda pala ng hotel ko dito na titigilan for 6 nights. Today is Sunday, 7 p.m. Uh, Dito ako ngayon sa sama-sama hotel. Walking distance lang from airport. I'll show you guys kung gaano kaganda yung kwarto na naka-reserve sa akin. Okay. So ito yung kama. Ito yung bed. Good for two. Napakaganda. Tsaka ang lambot. Tapos meron tayong TV dito. Flat screen. Okay. So meron tayo ditong mini sofa. Ayan. So from my window, ito yung window ko, tanaw yung Malaysia Airport. Ayan, kung saan ako bumaba kanina. KLI 1, Kuala Lumpur, Airport 1. Okay. So gabi na kaya madilim na siya. So syempre, pumunta ako dito para magtrabaho. Kaya ito yung working desk ko. Ayan. So meron siyang working desk. And may tissue, may phone, drawer. Ayan yung maleta ko. Hindi ko pa nabubuksan kasi excited. So dito may phone ulit. Ayan. May lampshade. At napakaganda ng wall painting. Ayan. So may free, I think it's a free, what's that? A free coffee with 2 bottle of mineral water. Tapos meron ditong mini rep. I don't know. Hindi siya nabubuksan. Siguro you need to buy this one para open. Oo nga. Nakalock. You need to pay siguro muna. Okay. So meron ditong salamin. Ito yung wow. Lagayan ko ng aking mga damit. So pag naligo ako, wow, para akong hari. Oh my God. Hindi ko akalain na ma-experience ko yan. Meron dito lagayan ng pera. Vault. Hindi siya natatanggal. Tapos meron siya ditong laundry service pag gusto mo magpalaba. Okay. Tapos meron din ditong free bag siguro yan. Okay. Sa mahal ba naman dito? Ayan. So may sumara. Sarado natin. High tech. Pag binuksan mo, bubukas yung ilaw. Sarado natin. Matay ang ilaw. Okay. So, ito salamin. Ayan. Uy, pogi. Tapos ito yung entrance, syempre. Ayan. So, ito yung bathroom ko. Ayan. So, ito yung trono ng hari. Tapos, meron nung dito. May tubig. Meron sabon. May free soap. Tapos meron siyang kasamang free. What's this one? Shower gel. Okay. This one is conditioning shampoo. This one is conditioner. Orchid collection. And body lotion. Ano ba? May libre pang body lotion. Tapos may baso pa. Para saan kaya to? Tapos may toothbrush dalawa. Dapat pala may kadate ako dito. Tapos may face towel dalawa. Siyempre, nandito yung aking bathtub. Diyan tayo maliligo mamaya. Napakasarap. Siguro hot and cold to. Hey guys. Hello. Tapos may painting pa.
So, may phone pa sa CR. At ito yung shower. Ayan. Ayan, shower. Okay. Okay, sarado ko muna nga. Okay. Ayan. Ito yung lobby. Aray ko. Ayan, baka masara. Malak ako. Ayan ang lobby. Okay. Napakatahimik dito guys. Ayan, pag pumasok ka. Ayan. Lock na siya. Ito, ano kaya ito? Ito may plantsahan dito. Itong kailangan ko kasi papasok ako ng office bukas. Kaya may plancha ako. Ayan. Nice one. Ito. What's this one? Ano to? Parang bolt. Ay pa. Yan na pala to. Panel. Control panel ng kwarto. Ayan yung room ko. Ayan yung aking. Okay. So ayan guys. Na room tour ko na kayo. It's time to open my luggage. See you tomorrow guys. Pasok na ako ng office bukas dito sa Malaysia. Bye!